Unti-unting lumayo ang labanan na parang ang dagat mismo ay ayaw gambalain ng sandali. Nanatiling nakatayo si Dorian malapit sa katawan ni Ilian. Hinahatak ng hangin ang mga layag habang dumudulas ang mga alon sa gilid ng barko. Ang katahimikan ay dumating na mas mabigat pa sa usok ng mga kanyen. Sa paligid niya, pinagmamasdan ng mga mandaragat ang eksena ng walang pag-unawa. Bumagsak ang Pirate King ngunit walang sigaw ng tagumpay na umangat sa deck. Walang naramdamang tagumpay o ginhawa si Dorian. Parang nakapigil ang kanyang paghinga. Ang katotohanan ay nagsara sa kanya na parang bagyong nasa loob. Mahinang kumikislap pa ang pendant ni Ilian. Ganap nitong kinukumpleto ang kay Dorian. Ang simbolong hindi pinansin sa napakaraming taon ay nagbunyag ng kwentong walang nagsabi sa kanya. Naunawaan niyang walang batayan ang kanyang galit. Hindi kailanman ang kanyang kaaway ang kanyang pinaniwalaan. Tila nakikinig ang dagat sa kanyang sakit. Nagdala ang hangin ng amoy ng asin at abo. Biglang naunawaan ni Dorian ang lawak ng kanyang ginawa. Napatay niya ang lalaking lihim na nagtatangkang protektahan ng New World. Sinira niya ang kapalarang hindi kailanman naghangad man akit sa kanya. Nanatiling malayo ang crew ng Free Fleet batid na walang salitang makapagpapagaan sa sandaling ito. Hinawakan ni Dorian ang pendant ng kanyang ama. Natagpuan niya roon ng isang maliit na marka kapareho ng inukit ni Maylis sa kanya. Isang simpleng kilos na nagpatunay sa katotohanang hindi na mababago. Ngunit habang pinagdaraanan niya ang pagbubunyag na ito, may isang mapanuring tingin na tumuon sa kanya. Ang anak ng isang tenyente ni Ilian ay nakatayo sa hulihan ng deck. Ang kanyang mukha ay nanigas sa galit at sakit. Nauunawaan din niya ang nangyari at may itinuturo ng may sala. Para sa lalaking yon, hindi nawawalang anak si Dorian. Siya ang pumatay sa haring ipinangako niyang paglingkuran. Ang galit niya ay umuugat sa parehong hindi pagkaunawang minsang nagpaalab sa galit ni Dorian. Isang bagong puot ang ipinanganak, tahimik ngunit tiyak. Ang dagat, walang pakialam sa tadhana ng tao, ay nagpatuloy sa paggalaw. Pinatuyo ng hangin ang dugo sa deck na para bang binubura ang bakas ng trahedya. Doon naunawaan ni Dorian ang sinasabi ng matatanda. Sa karagatan, ang paghihiganti ay walang wakas at walang pinuno. Lagi itong bumabalik dala ng asin at alon. Hindi tunay na nagtatapos ang siklo. Sa dagat, bawat kilos ay nagiging alon na tumatawag sa susunod at inuulit ng mga tao ang parehong pagkakamali habang inaakalang inaayos nila ito. Hindi humahatol ang dagat, sinasalamin lamang nito ang kanilang mga pinili.